Hello guys, good morning to everyone guys. Yan, laki ng ibag ko kitang-kita. Welcome to my channel again. Guys, mamaya papunta ko sa kusina. I-share ko sa inyo yung aking mga natutunan. Ngayong natutunan ko na chicken Kentucky guys, na lasang-lasang KFC guys. Sulit. Kumbaga, pwede nyo ihanda ngayong darating na Christmas, New Year para sa inyong pamilya. Kaya guys, please watch my video. So guys, na ito yung aking mga recipes sa aking chicken Kentucky. Ayan guys, salt, black pepper, cornstarch, moonstarch, liquid yan guys, hindi powder ang ginagamit ko. Tsaka paprika powder, soy sauce, and then chili sauce, and vinegar, and then chili flakes. Siyempre, hindi kailangan mawala sa atin ang one whole chicken. Depende sa inyo guys kung gusto nyo yung chicken nyo. Dito sa aking ginagawang chicken Kentucky, depende sa inyo kung ang gusto nyo yung chicken na gawing fry ay whole chicken or chopped chicken. Pero ngayon guys, ang gagawin ko ay whole chicken ang gagawin ko. Siyempre kailangan malinis bago tayo magano, dry na siya para yung ingredients kumapit. At i-marinate natin yan. Ngayon, mag-uumpisa na tayo guys. I-mix natin ang lahat ng ingredient. Ayan guys, ilalagay na natin ang ating 1 teaspoon salt. 1 teaspoon black pepper. And then, ilalagay natin ang mustard. Liquid guys ang nilalagay ko, hindi siya powder. Pero iba nilalagay talaga powder. Kung ano yung guys available dito sa bahay, yun ang nilalagay ko. Pero ang lasa naman guys, talagang sulit. Hindi ka lugi. Tsaka maganda to guys, lalo na't malapit na ang Christmas. Pwede nating ihanda sa ating pamilya. Ayan guys, tsaka paprika powder, 1 tablespoon. And then this chili flakes, 1 tablespoon din to guys. Ayan. Siyempre bago ko nilagay, tinignan ko muna kung okay siya. Sinek kung maigi. And then vinegar, 2 tablespoon vinegar guys. And then chili sauce guys, 2 tablespoon din. Yan. Mimix natin yan guys, lahat sa isang buong manok. And then itong 2 tablespoon of soy sauce din guys. Yan, ready na natin i-mix siya para ma-marinate natin. Kailangan hanggang loob guys. Yan. Hahayaan natin siya. Hayaan natin siya ng kung umpisa morning kayong nag-marinate nito guys, pwede nyong i-prito ng gabi. 5 hours, ganyan. Mas masarap kasi mas matagal. Gaya ngayon guys, malapit na magki-Christmas na. Pwede nyo itong idagdag sa isang recipe nyo sa inyo. Paghanda sa Noche Buena, New Year. Kailangan lahat. Yan, imimix nyo maigi. Hanggang kasingit-singitan ng ating chicken. Lalagyan natin sa kaloob-looban para yung lasa niya guys ay kumapit. Ayan. Guys, kung may naririnig kayong parang nagpiprito, piprito din ako guys. I'm making chicken fry, that's why may little noisy.
Yan guys, na-mix na natin siya. Ngayon, ang gagawin na lang natin, imamarinate siya ng 5 hours or 6 hours para yung kanyang kanyang lasa pumasok sa loob ng manok bago natin siya iprito. And then next natin gagawin dito, papakita ko sa inyo guys, yung coating nito, yung bago iprito kailangan natin ng flour, okay? Yan, hayaan muna natin siya. Mamarinate muna natin siya guys. Ayan guys, finish na yung ating marinate. Nakuha ko na. Ayan guys. Hinati ko lang sa gitna. Whole chicken yan guys. Ayan. Hinati ko lang para siguradong lutong-luto yung loob na ng ating chicken. Ayan guys. Kikita nyo. Guys, yung amoy pa lang napakasarap na. Paano pa pag nalutot na tikman? The taste is very tasty. Ayan. Guys, ito na yung ating marinate. Ilalagay muna natin ito. Yan, whole chicken guys. Yan. Okay, imimix natin siya ng buong buo. Pati yung legs niya. Yan. Lalagyan natin yung kanyang na. Yan guys ha. Yan. Okay, watch. Panoorin yung mabuti ang aking chicken Kentucky. Yan. Lahat ng part kailangan natin lagyan ng and then yan, ilalagay natin sa tubig. Okay, nakita nyo guys, nilagay natin sa tubig. And then, okay. Balik agad natin dito. Yan. Habang nag-uumpisa guys, nagmamarinate tayo, minimix natin to. Naglalagay na tayo ng oil. Papainit na. Yan guys. Lahat ng part lalagyan natin para maprito siya and then maging crunchy. Umpisa na natin yung ating coating para do sa ating chicken na marinate. Mamaya-mayang konti ay kukunin na natin yung kasi bale lampas na ng 5 hours yung ating marinate chicken. Ngayon ito naman ating coating na para sa ating chicken fry of this chicken Kentucky, okay? Siyempre, kailangan muna natin ng salt, 1 tablespoon to guys. And then the red chilli, 1 tablespoon. And then this turmeric, half teaspoon guys. Black pepper, 1 tablespoon. And then baking powder guys, 1 tablespoon. Okay. Yan, already mix na natin guys sa ating flour. Itong flour natin ay 5 cups guys. Kailangan na natin i-mix para yung lasa niya ay kumapit sa ating flour. Kasi lalagay natin yung chicken, whole chicken dito guys. Yan. Yan guys, na-mix na natin. Yan guys, ayan na. Tapos na natin. Ready na siya sa fry. Nandiyan na lahat ng ating nailagay na. Yan ang niya, style niya. Lalagay na natin siya, ipapry na natin siya guys. Ayan guys, sobrang harap na. Ilalagay ko na itong na kailangan lubog na lubog siya kapag pa-fry guys.
Ayan guys, nakikita nyo, napiprito na siya. Kailangan natin i-check. Mamaya babalik ka rin ko siya. Ayan. Ikot natin para lutong-luto. Ayan guys, nabaliktad na natin ang ating chicken. Kailangan natin siya ng maluto talaga yung laman ng ating chicken. Ayan guys, finish na my chicken Kentucky.